When someone truly loves you, they will do whatever it takes to get your attention. Like a weird surprise. Dun tayo magaling sa mga sorpresa. At kahit alam nating mahirap, kinakaya natin. Handa natin gawin ng lahat kasi at the end of the day, ang makita siyang ngumiti will make everything worth it. Yung tatalikod ka konti kasi gusto mo lang yung attention niya. Yung mga ganitong pagkakataon na alam mong may katuwang ka sa lahat. Yung sasamahan ka sa kahit anong hirap. Yung hindi nangiiwan. Someone as your true partner. No! Anong nangyari sa'yo? May iba ka na! Anong sinasabi mo? Natutulog lang ako. May kasama kang Pinoy na lalaki na kalbo. Nananaginip ka lang. Matulog na tayo ulit. Gusto mo bang magpakalbo din ako? You're beautiful, shine like a star. Magandang umaga. Oh, it's so beautiful here in the morning, baby, no? Wow, bebe, ganda ng outfit mo, ah. Siyempre, Instagram ako dyan. Tara na, punta tayo dun sa dagat. My baby is a model. Pero feeling lang. Sariling sikat. Mabuhay Pilipinas at aloha Palawan! Aloha, Palawan! Kadalasan, lahat ng tao, pag nakapunta sa Palawan, pumupunta sila dun sa El Nido, Coron. Pero today, we're gonna show you what else Palawan has to offer. Kung saan pa ang mga magagandang lugar dito. Una sa lahat, punta tayo sa Puerto Princesa sa Summer Fair ng Aloha Palawan. Let's go, bebe! Hey, what's up Pilipinas? Nandito kami ngayon sa Palawan. Anong lugar? Camilla Bay. Ayan, Camilla Bay. Right, ang una nating adventure ay nandito sa bundok. Yun o. Magbo-bushwalking tayo. Kasama natin si Pat Aquino, taga Palawan. By the way, this is Dwaine and Shanta. Ang laki ng lens mo. Wow! Gusto talaga yung pagtagalog mo, yung pati yung nakuha mo, yung accent. Hindi na ako pwedeng mabenta. Right there ka? Yes, sir. Taga-asaman ka? Cebu. Alright, on your mark, get set, go. Here we go, bushwalking tayo. Sayang, nakachinelas lang ako. Kakalarki. Sabi nila, 1.6 kilometers tong trail na to. Sana hindi mahirap kasi nakachinelas lang. Shanta, what is this place? You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh, baby. Kakapagod, daming hagdan. Kakaloka. May ganyan pala. Bakit hindi tayo nag-drive? May road pala dito. Ano yan? Pututan. Pag tanggalin mo yung P, ano siya? Ututan, ang lugar na kung saan pwedeng umutot. Goodest thing when you're with someone you love that will support you for the videos and pictures that you like to take. Ayan. I'm so proud of you. Ginagaya ka lang namin. Sana may ganun din ako. Bahala na sa asawa, at least may videographer ka pa. Yeah. Wow, artista si Pat. Ang ganda. May drone pa si Pat. Nakakainggit. Okay. Bye, drone. 1, 2,
Yeah, kawaii! Talagang may babay. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly. Ang minamahal ko po, aking diwata. Yes, Shanta. May face painting dito. Face painting tayo, bebe. Sige na. Gustong gusto ko yung face paint ko. Di ba? Ang cute, no? Dapat ilagay ko din ang Iron Man dito sa kabila, no? Nakaka-relax talaga dito. Grabe. Daming mga kabana dito na pwedeng pasyalan. First time namin dito sa Palawan and I'm loving it. Ang cute ni Hulk, no? Ang minamahal ko po, aking diwata. Ngayon po, nasa boat tayo. Ayun, no? At pupunta tayo ngayon sa isang isla na kung saan maraming turtles. Anong turtles sa Tagalog siya? Pawikan. Pago. Pagong. Oh, Shanta, we made it. Dito na tayo. Wow. Kilalanin na po natin ang mga batang turtle. Batang turtle, mga pago? Pago or pango? Aba, bababa ba? Welcome everybody to Inaladilan Resort. Alright, and then You ready to see some sea turtles? Yes. Yeah. so we're gonna get set up. We're gonna see some baby sea turtles here today on Palawan, one of the islands of Palawan anyway, Inaladilan. Grabe, sobrang daming isda dito as in. Oh my gosh, I found Nemo! Nahanap ko si Nemo! Yes, tapos na guys ang event. Inaladilan.
Yes, tapos na ang turtle encounters. Ba't ka na kayo pagsabay? Kasi nakakainis ka eh. Sunog talaga ang balat ko, no? Alright guys, maraming salamat sa panonood. Palawan Adventure was freaking awesome. We saw some awesome fish sa dagat. Maraming salamat po. Kita-kits sa sunod na video ng Duwanta. Bye for now. You're beautiful, you shine like a star.